Hello mga kamay! Hello po! Hi sa'yo! Ikaw na nandyan na nanonood nito. Hi! Kamusta ka naman? Sana okay ka lang? Thank you to each one of you who watching this vlog. So, welcome to our channel! Hello everyone! So, yes mga kamay, nandito ako ngayon sa bahay. And syempre, walang makalat na background kasi hindi po ako nag-open ng shop ngayon kasi meron po akong importanteng gagawin ngayon. So, aalis po ako. Yun ang medyo mahirap kapag walang magbabantay ng tindahan ko kasi yung kapatid ko nagpa-part-time sa McDonald's habang nag-aaral as nursing. Yung anak ko naman nag-study at ayaw niya magbantay sa shop kasi nahihiya siya. Tapos si mama naman ganun din, busy sa ibang bagay. So, ako lang, yun talagang laging free. Yung kapatid ko naman na isa, may work na. Yung kapatid kong isa, may work din. So, ako talaga. So, ngayon, ang ginagawa ko, dahil ayaw ko namang kumuha ng magbabantay, kasi syempre, dagdag bayarin yun. Kaya ko naman, hindi naman ako nag-absent lagi. Kaya, yun, hindi na ako kumuha ng magbabantay kasi ako na lang. So, yun. Habang hindi pa naman masyadong busy, so yun, hindi naman araw-araw ako mayroong importanteng gagawin. Kaya sabi ko, ako na lang talaga magbabantay. And magsasarado na lang ako kapag anytime na kailangan ko talagang magsara. Just like today, so aalis ako ngayon. Maghahanap kami ni mama ng malaking talyasi. Alam niyo yun? Yung pinagulutuan ng, Kawa. Pero kapag sinerge mo ma-online, nakalagay talyasi. So, yung malaking lutuan na makapal, na stainless steel ba yun? Kailangan ko nun kasi medyo nag-upgrade na yung special bagoong ko. Tapos yung chili garlic oil. Ayun, hindi na po siya kasya sa isang kawali lang. Kasi yung pinaglulutuan ko ay normally 12 pieces lang ang kasya doon, which is 1 kilo. So, nakakapagod. So, kailangan ko ng lutuan na pwedeng kasya ang 3 to 4 kilo. Para isang lutuan lang, isang pagod lang, o diba? Unlike kapag 1 kilo every kawali, nakapagod or pulit. So, yun. Kaya, kailangan kong bumili ng malaking talyasi or kawa. Maghahanap ka ni mama sa mga shop. Either sa Gin Star sa Manggahan, or sa Trece, or sa Watermark. So, let's see kung saan makakahanap. But of course, kasama ko kayo. Kukuha ako ng konting glimpse para sa inyo kung ano ang itsura ng Trecemartires Cavite. Sa mga hindi pa nakakalam. So, yun. I wish all of you, everyone, have a nice day. So, nagpalit ako ng cup. Binili ko pa to sa Malaysia. Bagay po sa akin. So, ayan. Have a nice day, everyone. See you later. A few moments later.
walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Few moments later. A few moments later. Hello! Napagod ako, grabe. Time check, it's around 3:45 na po ng hapon. So, grabe. Umalis kami ni Mama 9:40 something in the morning. So, nakakapagod. Nag-ikot-ikot po kami sa Trece Martires. Nagpunta kami sa ano yun, Ma? Bonus Center? Shopping mall. Bono Shopping Mall Center sa Trece. And napakaganda at napakalaki. Nandun na lahat. Ang daming pwedeng bilhin. And mayroong mura, mayroong hindi mura. Pero ang sarap mag-window shopping. Kaso pera lang ang kulang. So, napunta ko ng Trece kasi ang gusto ko lang mag-canvas ng mga paninda. Kasi ganun din naman, pupunta ako ng Baklaran, ng Taytay, mahihilo pa ako, mamamasahe pa. Eh, kung yung ipapamasahe ko, papunta doon, back and forth, parehas lang din naman, nag-add sa presyo dito. So, parehas lang, di ba? Hindi pa ako pagod masyado. So, yun, kaya hindi na ako nagpunta ng Taytay ng Baklaran. Tapos, yung pinaka-main priority doon, yung aking talyasi na pagkalakalaki para sa 3 to 4 kilo para sa aking special bagoong and chili garlic oil. So, yun na nga, nakabili ako, pero ang pangit nung pagka-physical appearance niya, alam mo yun, kasi may mga gasgas, dent, tapos, basta, pakita ko sa inyo mamaya. Pero sabi nung doon, ng mga nag-a-assist, normal daw yun kasi halos lahat ganun. Namili na ako pero ganun po talaga lahat. May mga konting dent. Ang importante daw doon, pakuluan siya, maglagay ka ng tubig, tapos hayaan siyang kumulo, tapos hugasan mabuti bago gamitin. So, ayun na nga. Nabili ko siya, 879. So, hindi po siya yung pinaka-malaki. Siya yung, I think, mga large, ganun. Pakita ko sa inyo mamaya. So, yun, nakakapagod pero happy. Next time, alam ko na kung saan ako babalik. Kasi nandun yung mga target kong ibang gusto kong bilihin. So, yun, marami na ako nabili ng mga konting paninda. At, syempre, mga anik-anik na gusto ko. Nawala naman sa planong bilhin, pero nabili ko. So, ayan. Pakita ko sa inyo yung talyasi. Wait lang! Tadan! So, ayan na. Ito na po mga kamay, yung talyasi na nabili ko. Ayan. Nag-worry ako kanina kasi akala ko baka hindi magkasya dito sa maliit naming space at lutuan. Pero saktong-saktong siya. Dalawa kasi yung choices ko. Yung isa, medyo makipot siya pero malalim. Pero sabi ng jowa ko, pang sauce daw yun. Unlike dito naman na parang wok siya. Tapos, yung paano ibigasin yung wok, parang Chinese style na pangluto. Ganyan siya. Tapos, sobrang kapalang kagandahan nito. Tapos, ano siya, sakto yung wide niya at sakto din yung lalim. Medyo flat. So, maluluto ng maayos kasi maganda yung pagka sa ilalim niya. Tapos, ang hindi ko lang nagustuhan dito, alam nyo yun, may mga ano siya, gas-gas, ayan, dent. Pero hindi naman daw importante yan, sabi nung doon sa, kasi halos lahat po ng mga kaldero at kawali ganito, may mga dent talaga. Hindi daw po talaga siya maiiwasan. So, sabi, hugasan na lang ng mabuti at magpakulo ng tubig para ma-sterilize. Tingnan nyo, may mga ano siya. Ayan, tingnan mo, bungi-bungi. Tapos, yung bayad ko kumpleto, 879. O, diba? Pero, ang hirap, kaysa wala, kaya binili ko na. Yung isang klase kasi, medyo makinis siya. Parang ganyan siya kakinis. Pero, hindi siya kasing kapal nito. Ito kasi, makapal at medyo mahal, unlike doon. Yung isa kasi, pumapatak lang na mga 789, 800. Ito,
879. Tapos, hindi po ito yung pinakamalaki. Merong mas malaki. 1,000 price na yung presyo niya. So, ito ay perfect para sa aking special bagoong. Kakasya na dito yung mga 3 kilo or 4 na kilo ng alamang. So, yeah, ready na sa aking next batch para sa paninda. So, good luck to me. Mula ngayon, magiging kaibigan na kita, Talyasi. Kaya makisama ka sa pagluluto ko, ha? So, ayan. Para marami tayong paninda soon. Tapos, bumili kayo sa akin. Ayan. So, I'm so happy. So, yeah. That's it, my vlog for today. Thank you everyone for watching.